Hello, hello mga ka-try! Magandang gabi sa inyong lahat. And welcome po sa Try Robotics Season 2. Ayan, Season 2 na po tayo mga ka-try. Again, ako po si Jules and I will be your host for our program tonight. And tama po yung nakikita nyo, live po tayo ngayong gabi at mapapanood po tayo in live simulcast sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel ng Try PH Media. Ayan, kaya kung napanood nyo po yung Try Robotics Season 1, you would be familiar doon sa robotics platform na gagamitin natin ngayong Season 2. Pero this time, ile-level up natin yung ating programming skill from Arduino at magta-transfer tayo ngayon, magle-level up tayo sa C++, isang programming language na gamit at pwede nyong gamitin sa inyong future career, sa inyong future na mga trabaho. And actually C++, mga ka-try, ay ang foundation ng karamihan sa mga programming languages na maririnig ninyo. And ano ibig sabihin nun? Na siya yung isa sa mga foundation. That means, kapag natutunan nyo yung C++, madali na pag-aralan yung ibang mga programming languages related to it. For example, C#, Java, Python, and many more. Yung iba gusto nila PHP. Pero ako mas gusto ko USD kasi mas mataas yung palitan. And the learning and the knowledge that you will get from robotics using C++ ay pwedeng-pwede nyo pong magamit sa field ng robotics and artificial intelligence. Ayan. At para ma-whet yung inyong appetite at yung inyong excitement sa field po ng robotics and industrial automation, I would like to share with you this video about robots and what they can do, at para makita nyo ano ba yung pwede kong gawin when it comes to robotics. Watch this video. Ayan, na-enjoy nyo ba yung video natin? At ang galing ng mga, ang tawag doon mga ka-try ay industrial automation robots. At yan yung isa sa mga i-discuss natin na field ng robotics na pwede nyong matutunan when it comes to industrial automation, artificial intelligence, industry 4.0. Ilan lang yan dun sa mga terminologies na maririnig nyo when you start learning at start your career with robotics. Now, kung makikita nyo din sa video, it looks like parang napaka-complex nung ginagawa ng mga robots. Para bang ang hirap-hirap niyang gawin. Well, actually, yes, mahirap siya kung hindi mo alam. Pero kung natutunan mo siya, then it would be easier. Pero that's just one of the things na nakita nyo na kayang gawin ng robotics. But actually, in the field of robotics, there's a lot more that you can do. At yan po yung pag-uusapan natin sa ngayon. Pero, just to give you an idea, mga ka-try, bakit nga ba natin kailangan pag-aralan ng robotics? Ano ba yung benefits kung bakit tayo kailangan mag-aral ng robotics? I'd like to show you this one presentation, mga ka-try. Itong isang picture na ito that hopefully would help you para makita bakit nga ba talaga mahalaga na matutunan natin yung robotics at bakit nga ba talaga dapat tayo maging interested in it. Pakita ko sa inyo, ito yung picture na ito. Isa ito mga ka-try sa research na ginawa sa ibang bansa. This is just one of those researches, mga ka-try. And this one, ano yung pinapakita nitong picture na ito? This is very, very interesting. As you can see yung title niya, Predicted Shift in Skill Sets sa United States at saka sa Western Europe. So, ang pinapakita nitong image na ito, mga ka-try, is that from the year 2016 to the year 2030, ano-ano ba yung mga trabaho na maaapektuhan ng automation and in artificial intelligence? Which means that kung ito yung trabaho nyo ngayon or kung ito yung career na path na tinitingnan nyo ngayon,
then this will be the trend in 2030 as predicted by this magazine, the ResearchGate. And again, ResearchGate is just one of those who made these predictions, and pare-pareho sila ng pinredict that by end 2030, ito yung magiging trend sa career ng mga tao at sa skills. So merong shift na mangyayari. Let's discuss a bit about this picture, no, para makita nyo ng buong buo. Makikita nyo dito sa left side, ito yung sa United States, lahat ng sector sa United States. And then dito naman sa right side, sa Western Europe. So itong section na to, ito yung mga skills, general skills na ginagawa natin sa ating mga work. Ano po? And then ito naman yung number of hours work in 2016. So kung mapapansin nyo dyan mga ka-try, sa physical and manual skills ay nasa 90 billion hours yung na-spend dyan in the year 2016. And then for jobs naman that is in basic and cognitive skills, 53 billion hours. Sa higher cognitive skills, 62 billion hours. And then sa social and emotional skills, 52 billion hours. Ano yung pinakakulelat dyan sa list na yan? Yung technological skills, which is 31 billion hours. And pareho yan, yung trend na yan, malaki doon sa physical and manual skills, and then pagdating doon sa technological skills, pababa yung trend, ano, both in US at saka sa Europe. But look what will happen as predicted in 2030. Napansin nyo dito sa right side, ano, yung physical and manual skills will drop by 11%. And then yung basic cognitive skills will drop by 14% sa US. And then look ano yung tataas, ano yung magiging super in demand by 2030. Yung technological skills, it will increase by 60%. Sobrang laking increase niyan, and that's just in the US. Sa Western Europe, parehas din yung trend. Oh. So from 11 dito, bababa naman na 16 dito sa kabila, 17% naman doon sa basic cognitive skills, and again, technological skills will be up by 52%. So anong ibig sabihin yan? Kasi nga sa industrial automation and artificial intelligence, ang goal nitong dalawang technology na ito is that factories will be fully automated, machines will be able to talk with one another. Imagine niyo kung kaya nang i-predict ng makina sa manufacturing kung kailan siya masisira, di mas konting tao na yung kinakailangan mo to operate it, and mapipredict mo kung gaano ba karami yung kaya niyang gawin at specific time of the day. And then of course, sa artificial intelligence, nako, sobrang daming trabaho yung maapektuhan yan. Kasi nga, ang dami-dami na kayang gawin ng computers ngayon. Imagine niyo na lang, ano, kapag nag-search kayo ng something na gusto niyo bilhin online, few hours later, o minsan nga, minutes lang later, anong nangyayari? Di ba, binabaha na kayo ng mga advertisements doon sa ng mga products na related doon sa search nyo online? Yes, that really is happening now, and yan yung effect ng artificial intelligence. And imagine nyo mga ka-try, kung fully automated na yung mga factories, ano kayang mangyayari doon sa mga common workforce? O di ba? Marami sa kanila yung mawawala ng trabaho. And if that's your goal, then this is the time that you learn a new skill. You learn something that's related to technological skills. Learn robotics, because this is something that you could really use sa inyong future career, sa inyong mga trabaho in the future. At as nakikita nyo sa trend na to, talagang malaki yung magiging impact ng automation and artificial intelligence sa mga skill sets ng mga workforce natin. Ayan, ano. So, ilan lang yan, ano? Ilan lang yan sa reason kung bakit na dapat tayong matuto ng artificial intelligence, ng robotics, ng automation. And actually, automation and artificial intelligence are actually branches ng robotics. Ayan. Kaya yung matututunan natin sa robotics, pwede nating i-apply dyan sa mga fields na yan. At ano ba yung fields ng robotics na pwede nyong pasukin, na pwede nating pasukin? Then let's discuss now. Merong nilista ko na ilan. I think
we have 9 fields in application ng robotics. Ito yung number 1, yung nakita nyo kanina, yung industrial robots. Ginagamit yung industrial robots sa mga manufacturing, especially sa mga manufacturing ng kotse. Gamit na gamit sila to do welding job, to do painting, and all. Installer, magkakabit ng mga parts ng sasakyan, and syempre sa iba't ibang manufacturing fields din. Gamit na gamit itong mga, ang tawag dito is robotic arm. No? So ang pinoprogram dyan, yung kinokontrol dyan is yung position niya, ano yung ikakabit mo sa kanya, kung welding ba, so syempre kailangan tama-tama yung pwesto ng welding, kailan siya magwe-weld, kailan siya titigil and all. So kung painting naman, very very precise yung nagagawa niyan. At ang maganda kasi sa mga industrial robots na ito, kung bakit manufacturing industries are going towards that, di sila napapagod, di sila nagugutom, di sila nagbe-break time. Kaya yung output nila tuloy-tuloy, and since hindi sila napapagod, di sila nagkakasakit, mas marami yung nagagawa nila at mas precise, mas accurate at mas mataas yung quality yung nagagawa ng ganitong klase mga robots. Kasi tayo naman, aminin natin, kapag start of the day, pag nagwo-work tayo, di ba, ang taas ng energy natin, and yet pagka medyo pahapon na, ayan na, medyo pagod na, medyo inaantok na, nagde-decline yung ating production. But these robots, walang ganon. Tuloy-tuloy yan, 24 hours a day, 7 days a week. Tuloy-tuloy ang production nila. Walang siklib, walang break time, hindi nagkakape. Kaya tuloy-tuloy sila, no? Kaya very very productive sila and useful talaga sa mga manufacturing. Ito namang makikita nyo sa kanan, this is actually in Amazon, no? Yung sa warehouse ni Amazon. Imagine niyo dati kung gaano karami yung mga employees na hinahire ni Amazon just to distribute yung mga binibili ng mga tao. But now, sa halip na yung tao yung pumunta dun sa shelf, yung shelf na yung lumalapit dun sa tao with these robots. So, hindi sila nagbabanggaan, they know where to go. And sobrang bilis, ang laki na naging improvement sa production at sa sales ng Amazon because of that. Next naman, tingnan natin yung medical robots, no? So sa ngayon, ang dami na nung mga applications ng medical robots sa medical field. And this one on the right, as you can see, is actually called the exoskeleton robot. Yung kinakabit, no, kapag na-aksidente or mayroong kapansanan yung isa, naputol yung paa niya, hindi siya makalakad, kakabitan lang siya ng robotic leg or yan, kagaya nito, or robotic arm dun sa iba kung kamay yung naputol. And that helps improve their lives. And actually, yan yung isa sa mga goal ng robotics, is not just to know the technology but to really help people to improve their lives. Kasi nga you're actually bringing back yung kaya nilang gawin. Next is the consumer robots. I think this one on the left is very very familiar sa inyo. This is a vacuum cleaner, automatic vacuum cleaner. So kung nung araw kukuha ka ng walis, magwawalis ka, maalikabukan ka. Now, on mo lang yung vacuum cleaner, and then it will do the job for you. And yung mga latest na vacuum cleaners ngayon, they're using yung technology na tinatawag nating LiDAR. LiDAR is a specific type of sensor na kaya niyang i-map yung paligid niya. Kaya yung mga vacuum cleaners na to, hindi na sila nauuntog, hindi na sila nababangga kasi alam na nila kung nasaan yung table mo, nasaan yung sofa, nasaan yung mga kanto, nasaan yung pinto, and iiwasan na nila yon without hitting them. So that's one. And then the one on the right is a company robot, no? Yung ginagamit ito, for example, kagaya nung nasa picture, yung bata wala siyang kalaro, perhaps wala siyang kapatid. So sa halip na gumawa ka pa ng kapatid niya, bilang mo na lang ng robot. So mas mura 'yon, mas madali, hindi mo na padededein, hindi na iiyak. So may kalaro na yung anak mo kapag ka busy. And then sa mga elderly naman, meron ding mga ginagamit na robots for medical. Next is yung aerial robots, or mas commonly known as drones. Siguro mas kilala niya, or quadcopters, tawag ng iba. And ang daming application na itong mga aerial robots na to, from photography and videography. Ngayon, pag kinasal ka, hindi na pwedeng walang
walang lumilipad na aerial footage, ano. Gano'n na ang technology ngayon. As simple as that, hanggang sa life saving, as you can see on the right picture, kayang-kaya ng malalaking mga aerial robots na magdala ng mga life vests and dalhin yan doon sa mga tao na nalulunod. So that's very very useful. Next is kung merong flying robots, meron din namang underwater robots, as you can see dito sa ating picture. And yung underwater robots na yan, ang dami na rin na nagagawa nila. For example, before, you still have to pay mga divers na very, very expensive. And may certain limitations lang ng lalim na kaya nilang marating. But then, with this technology ng ROV, mas naaaral na ngayon ano ba yung nandun sa ilalim ng dagat, ano ba yung mga corals na available, meron bang nasisira, paano ba siya pangangalagaan, or kung merong lumubog na mga barko or anything at may kailangang hanapin for rescue, ROVs are being used in that field. So napaka effective at napakaganda nitong gantong klase ng field ng robotics. And then number 7 is of course yung military robots. Actually, yung field ng robotics, ang pinaka-advanced dyan is yung military. As you can see on the left, ito ay remote-controlled robot na, for example, kung gagamitin nila for diffusing bombs, no? Kung tao gagawa niyan at nagkamali, mali yung wire na nakat or sobrang clever nung gumawa ng bomba, then that's a life lost. Pero kung robot na ganito, pagka nasabugan yan, gawa ka lang ulit ng bago, then you're safe. And then the one on the right is again a remote controlled drone that's used by military to spy yung mga iba't ibang locations. Now meron yung high definition na camera, paliliparin lang nila doon sa isang area, makikita na what's in there. And sometimes, as you can see doon sa mga movies, they can even carry bombs na they can use against enemies. And number 8 is the entertainment robots. Isa ito sa mga reasons kung bakit marami yung gustong-gustong pasukin yung field ng robotics. Kasi it's really a lot of fun. Nakakatuwa na mag-aral ng robotics. You get to learn something and then you also have a lot of fun. And then lastly, yung educational robots. Kung iisipin niyo na para bang napaka-complex yata nung paggawa ng mga robots na kagaya nung na-discuss natin kanina, yung iba't ibang klase ng mga robots na yon. But actually, it all started with educational robots. Yung learning how to do those complicated robots, how to design them, how to program them, it all started with educational robots. Kasi dyan tayo nagsisimula. Ito yung basic arithmetic ng robotics. Ito yung 1 plus 1 natin. O kasi, yung matututunan natin sa educational robots, ay the same technology na i-apply natin when we go up and level up sa pag-aaral ng iba pang mas complex na fields ng robotics. So yan yung siyam na fields and applications ng robotics na pwede niyong pasukin. So as you can see, sobrang dami ng pwede nating matutunan. Kasi nga, ang robotics is a field, multidisciplinary field na pinagsama-sama niya iba't ibang discipline like computer science, computer engineering, electrical engineering, electronics engineering, mechanical engineering, and a lot more, no? A lot of programming, a lot of design, and it's really a lot of fun. You will really have a lot of fun while learning dito sa field ng robotics. At dito sa program natin, ang gagamitin natin is itong educational robot, and gagamitin natin itong K-12 robot natin to learn robotics. Ayan. Ito siya, si K-12 EduBot. So ano-ano ba yung mga matututunan natin dyan? Well, of course, matututo tayo how to control motors. Matututo tayo how to read sensors, how to control lights, read yung sounds and vibration, and a lot more. And those are just some of the basic things that we need to know para lumipad, kumbaga, yung career nyo, yung interest nyo in the fields of robotics and industrial automation. So ano ba yung features? Ito yon. Ito yung controller ng ating K-12 robot. As you can see, ang dami niyang laman. Meron siyang 2 motors, and then of course meron na rin siyang built-in battery at charger. So
lithium-ion yung battery niya. So, pagka nalobat siya, i-charge nyo lang. Hindi na kayo gagastos na bili ng battery. And then, of course, it is run by Atmega 168 na microcontroller. And kung familiar kayo, Atmega 168 is actually Arduino Duemelanove. I hope I pronounced that right kasi Italian siya. So isa yan dun sa brand nung or type ng Arduino, and which means that itong K-12 robot can be programmed using Arduino IDE na paborito nating lahat and napakadaling gamitin. Okay? So, meron din siya mga available pins for serial connection, serial communication, and gagawin natin yan later on. We will be controlling our K-12 robot using our smartphone. Yan, very interesting yan. Tuturo ko sa inyo kung paano gawin yan. There's also I2C connections, and there's a lot of sensors like vibration sensor, sound sensor, light and dark sensor, and meron din siyang ultrasonic distance sensor. Meron siyang speaker, and headlight at saka dalawang RGB na LED. So lahat yon ay gagawin natin, lahat yung matututunan nyo in this program of Try Robotics Season 2. And ito yon, kung gusto nyo makita ng individual, ito sila, yung mga parts nitong ating K-12 robot. And then of course, kung meron na kayong available na robot na nagawa nyo na before, siguro one of your projects in your school, or you just had fun doing it during this pandemic and may nakita kayo online, dinesign nyo, ginawa nyo, binuo nyo. What if meron na kayong ganon? Can you still follow with the program? Yes. All you need to do is i-design nyo lang. Maybe you need to modify yung pin connection ng robot nyo para maging katulad siya nitong ating K-12 robot. So kapag kaparehas na sila ng pin diagram, then makakasunod na kayo doon sa ating program. And then of course, syempre, mas maganda kung yung lahat ng features, lahat ng meron itong K-12 robot natin na ang liit-liit pero full pack na robot, malagyan nyo rin like vibration sensor. Hindi lahat ng robot online na makikita nyo is meron. Pero dito, sa K-12 robot, meron siya available. Or kung wala ka pa naman, na robot na nagawa, wala ka pang na-assemble, the easiest way to do is bili ka na lang ng buo. O mura-mura lang naman, available siya online sa Shopee. Oh, sakto. Ano ngayon? Sale. Naka-sale si Shopee. Tingnan nyo, baka mas mura pa siya ngayon na makukuha ninyo. And of course, one thing that you would like to know, kung gusto nyong masundan in using your own robots is ano ba yung pin configuration nitong ating K-12 robot. Ito siya. Ayan. So, kunin nyo na lang siguro ng screenshot and then later on, i-discuss din naman natin kung para saan yung bawat pin na yon. Ito, yung nasa right side is the Arduino pin. No? Kapag gumamit na tayo next week ng ating Arduino IDE, gagamitin natin yung mga pins na yan, ipoprogram natin sila. At least now we know which is which. Saan nakakonect yung motor, saan nakakonect yung vibration sensor, yung speaker, yung LDR sensor, microphone, headlight, and so on. Ayan. So, yan yung ating discussion for tonight, no? At nakita nyo naman, ito yung robot platform, educational robot na gagamitin natin dito sa ating program sa Try Robotics. Maraming salamat po sa pagsubaybay ninyo mga ka-try at sa pagsama ninyo sa akin. But before we end our program mga ka-try, gusto nating pasalamatan yung ating mga sponsors, ating mga kaibigan sa Field Robotics. Hello. Shout out tayo sa mga kaibigan natin sa Field Robotics at saka yung mga friends natin sa Gizmo Mechatronics Central. And of course, gusto rin nating pasalamatan mga kaibigan natin dyan sa Seoul Optical, the authentic Korean eyewear na located sa Hacienda Designers Outlet, yung sa Silang, Cavite. Kaya kung taga Cavite po kayo, especially during this summer at madalas ay nasa bahay lang tayo doing homework, doing work from home at saka homeschooling, madalas nasa harap tayo ng computer, you really have to protect your eyes. So punta na po kayo dyan sa Seoul Optical. Ayan.
Kaya kung first time nyo po mga ka-try na manood dito sa atin sa Try Robotics, next week ay mag-i-air ulit tayo 8 p.m. Live ulit yan next week. Para hindi nyo makalimutan, I do encourage na click nyo yung subscribe button at yung like button para hindi nyo makalimutan. Next week, mariremind kayo para doon sa ating show next week. So mukhang meron tayong mga messages, saglit lang, tingnan natin. Yung mga nagpapa-shoutout. Number 1, nagpapa-shoutout si Sir Rally. Si Sir Rally Umiga. Nag-message siya sa akin. Shoutout kay Sir Rally. Engineer Rally Umiga, siya yung nag-discuss ng embedded systems programming sa ICEP Rizal. Isa siyang electronics engineer. Sabi naman ni Direct JM, Direct, maraming salamat Sabi ay need na talaga mag-refresh sa machine learning. Oo, kailangan natin 'yan ngayong gabi. Sabi naman ni Sir Abner, buen viaje. Ang haba ng message ni Sir Abner. Nice. Ayan. Ayan yung sabi ni Sir Abner. At sino pa? Si Direct JM ulit. LiDAR daw, Jess Salvachera. Ayan. Jess, oo. Mukhang interested ka sa LiDAR At isa pa, nako, ang daming comment ni Direk Yung robot vacuum gusto ni MG yan. Tsaka ni Ate Jenny Robles. Oo, syempre. Kaysa ikaw pa yung magwawalis, bayaan mo na yung robot na magwalis, hindi ba? And then, lastly, galing ulit kay Direk. Looking forward po ako, Sir Jules, sa C++. Kasikatan pa ng Core to Duo nung last ko na ginamit yung language na yan. Ayan, oo nga. So medyo nagkakabukingan ng edad ngayon, Core to Duo. Parang pinanganak na ba ako nung may Core to Duo? Oo, pinanganak na ako. Graduate na ako ng college nung sikat na sikat yung Core to Duo. And yes po, mga ka-try, yung matututunan natin C++. Pero we will learn C++. Ito yung maganda, we will learn C++ while having fun using robotics. Ayan. So, there are specific sa robotics na C++ na gagamitin natin. But the idea behind, for example, yung paggamit ng for loops, yung paggamit ng mga pointers, ng mga functions, pare-parehas lang yan. Meron lang specific for robotics. But then, if you go to other making applications using C++, parehas lang yung gagamitin natin. Okay? So that's it for tonight, mga ka-try. Maraming salamat ulit sa pagsama nyo sa akin. Sinamahan nyo ako, and I hope na naging fruitful yung gabi nyo, yung pagsama nyo sa akin, and I hope na nag-enjoy kayo while learning. So again, next week we will be starting programming itong ating K-12 robot. Kaya kung hindi ka pa nagsusubscribe, click mo na yung subscribe button para hindi mo ma-miss yung episode natin next week. Again, ako po si Jules, and thank you. See you next week.